Hello mga mi, so tutorial na naman po ulit tayo. So ang gagawin ko po ngayon ay itong double layer na hair bow. So itong tela na ginamit ko mga mi is nabili ko lang po sa ukay-ukay. So blouse po ito mga mi. Ang size ng tela na gagamitin ko mga mi ay 28 by 16 cm at saka 28 by 8 cm. At itong pangtali po natin sa gitna mamaya is 2 uh, inch ang lapad. So ang pataas po niya is kayo na po bahala kasi magagamit nyo pa din naman po sa susunod so nyo po na gagawing hair bow. So ang first natin gagawin mga, mga mi is ilalatag po natin yung 28 by 16 cm tapos ipatong po natin yung 28 by 8 cm. Dapat mga mi is pareho po, po silang right side. Kagaya po ng dito sa picture na nilagay ko po dito sa baba. Sundan nyo lang po yung nakikita nyo po dito sa video mga mi kasi madali lang naman po ito siyang gawin. So i-handso ko lang ito mga mi para sa mga wala pong mga sewing machine or makina is, makagawa pa din po kayo. Kasi pwedeng pwede po talaga ito siya kahit po hindi makina ang gamitin nating pantahe. So, tatahin lang po natin dyan sa taas mga mi. So, kagaya nito. So, ihahanso ko lang po siya mga mi para po sa mga wala pong makina or sewing machine. After nating matahi mga mi is ganito na po siya. So, babalik ta rin na po natin siya. After natin mabaliktad mga mi is paplansyahin na po natin siya para maganda po siya tingnan. Ayan, so ganito po siya kapag nabaliktad na po natin yung ginawa po natin. Tapos yung 2 inch na tela kanina mga mi, istahiin nyo din po. Kasi ito po yung gagamitin natin pang tali po sa gitna ng bows po natin or ribbon po natin. Ang next po natin gagawin mga mi is uh, ayusin po natin itong tela natin, yung nandyan sa center po niya. Dapat po nasa gitna po talaga siya bago po natin siya plantsahin. Akala ko nga mga mi mahirap siyang gawin pero nung trinay ko is nakuha ko naman po siya kaagad. Sobrang ganda nito sa actual mga mi. So plantsahin yung mga mi ha para maganda po, mas lalo pa po siyang gumanda yung ating gagawin na hair bow. After nating ma-plant siya mga miis, ilatag po natin at saka i-fold po natin siya sa gitna. Kagaya po nito mga miis. So tignan nyo lang po mga miis yung uh, video po natin para madali nyo pong masundan po yung paggawa po natin ng double layer na hair bow. So ganyan lang mga miis. Tapos i-fold po natin papunta po doon sa nilagyan po natin ng marker kanina. So ganyan po. Tapos, tatahiin na po natin siya yung dyan po sa may gitna. Tapos hihilain nyo lang po yung sinulid mga mi at saka i tatali po natin siya para mag-form mag po siya na uh, ribbon. So, ito na siya mga mi, o ba diba? Ang ganda na po siya. So, para mas lalo pa po siyang gumanda, ilagay na po natin yung tali po niya dito sa gitna. sayan so, O, oh, di ba mga mi, ang ganda na po niya. So, ang last na po natin ilalagay mga mi ay yung kanyang uh, clip. So, alligator clip po yung nilalagay ko po dito sa aking mga hair bow. So, ang size po ng aking alligator clip mga mi ay 7.5 cm. So, nilagyan ko na po ito ng glow or stick glow. Tapos, sisindihan ko po ulit ng lighter para mas madikit pa po siya sa ating tela. So, ganyan po talaga yung ginagawa ko mga mi. Sinisindihan ko pa po ulit yung stick glue ng lighter bago ko po siya ilagay po sa ating uh, hair bow para mas madikit po siya. So, ayan, tapos na po tayong maggawa ng ating two-layer na hair bow. So, ito try na po natin dito sa ating template. So, ayan po. O, diba? Ang ganda. So, ayan lang mga mi. Thank you for watching.